Welcome back sa ating vlog. So ngayon magpipishing tayo sa Pantabangan Dam. Pero bago tayo pumunta doon, bibili muna tayo ng pagkain. Bangus. Naka wide angle lens yung kinabit ko para wide yung kuha. So pakita lang natin yung menu. Yan o. Binubuan pa yan. Saan? Ayun. Ah, meron. Sayang. Yung ba? Pwede, okay na yun. May nabilin eh. Itong pinili nating ulam, kilawing kambing. So, daddy ko, idol kong mangisda. So, yung daddy ko nasa likod, nag-ayos. So, ayun nga no. So, pupunta na kami ng Pantabangan Dam. Sana buwinasin kami mamaya pag nag-fishing kami. Sama kayo sa amin. So, right now, dumating na tayo sa Pantabangan Dam. Kita nyo naman, ang ganda ng view. Wow. Breathtaking. Ang ganda ng view, oh. At napakababa ng tubig. So talagang, siguro nga, totoo may water shortage. Kasi, yung tubig originally, nandito, yan, dun, oh. Dun sa bundok na yun, oh. Sa bundok pa na yun. Dito sa area na to, dito. And, as of now, yung tubig, ayan, nandun pa. Nagbababa lang kami ng mga gamit. So, mag-set up na tayo ng rod. Which is, ginagawa na ng daddy ko ngayon. Oh, meron tayo ngayon life vest. Hindi ka kaya na sa Manila Bay, wala tayong set up na life vest. Kung saan walang alon, doon tayo meron life vest. So, yun pa isa namin kasama. Okay. Set up sila ng mga rods. Hindi mabigyan ng hustisya yung view na to, ang ganda. Bangkero namin, ano pangalan mo kuya? Nestor, sir. Si Kuya Nestor, ang aming bangkero. Si Tito Lyomer. Kapalis na sila, mauna sila umalis. At si Doc Charlie. Andar na kami. At yun nga pala yung gamit namin, lure. So pupunta muna tayo sa spot. Saan tayo mag-try mag-fishing. Sierra Madre Mountains. Yung area na yan. Bulubundukin ng Sierra Madre. Yan o, laki ng binaba ng tubig o. So yung buong area na brown na yan, dyan dati yung tubig. Pero ngayon, wala na. May eagle pa. Ewan, kita sa video yung eagle. Ayun o, ang huli ng ano, isda. Eagle. First catch, alright. Yun na. Ayan na, first bass. Alright.
So, let me show you our first catch. Unang huli. Good size. Alright, high five. Diba? Oo. Kaya nga natagalan ako bago ko iahon eh. Pinindot ko pa yung play eh. Nakabaliktad pa sa harap pa naka-video yung una. Bagay. Ayan. Matalo pa oh. Daming bus dito ah. You know. Alright, second catch. Open bail. Salok, open bail. Second catch, pakita ko lang sa video. Sige, kunin mo na. Another high five. Pakita mo lang kuya saglit sa camera. Pangalawang huli. Okay, thank you. Woo. Productive morning. Huh? Uy, meron nga. Akala ko wala. Ba't ganun? Akala ko wala eh. Parang kagaya lang ng mga una kong huli. Oo nga eh. Pangatlo na to. Okay. Good size bass. Daming bass dito. Season lang. So dapat ganito mababa tubig. Ayan, dad, nakahuli na. Woo! Wow! Hindi ko nakukuha to ah. Itong salok kaya. Woo! Maliit salok. Ayan. Sir, ikaw lang bumira ng salok dyan. Kaya ko na malaki yung kuha ng drag eh.
Kaya wala siya, pag-uri wala siya. Yan. Wala kang rin ang truck. Laki oh. Grabe! Big size! Woo! Grabe yan oh! Champion! Grabe yan oh! Grabe yung size nito. Daming kamay ko. Yan, lagpas yan, 2 kilo. Oo. Sure ball yan. Kalimutan ko na yung rad ko. Grabe yun oh. Ayan na. Pwedeng mag-picture dito kahit naka-video. Ha? Sige. Oo nga. Lulun eh. Huli mo. Wow, nice. Laki oh. Side view yan. Malagpas 2 kilo siguro yan ah. Mukhang nahuli ko yata yung Pantabangan. Umawit yata eh. Huli Pantabangan. Another catch. Kaya lang di natin nakuha sa video mga chong. Okay. Mga nasa ano yan, 1.5 kilos to 2 kilos. Ayan o. Buhay na buhay pa o. Wait lang. Pato ko muna to. Video na yan. Gosh. Another catch. Two minutes later and then there's another one. Although it's small. Nawala yung worm. We're going back to take a break from the heat. It's so hot already. It's midday. So yan, sample lang ano, buhay angler. So tanghaling tapat na, mainit na ngayon. Kung saan lang mahanap ng silong, pwede na. Ha? Ang ano daw ang rason? Bakit daw may bako? Pinangahon ko yung huli. Bakit daw may bako? Pinangahon ko ng bus. Pinang-ahon nyo ng bus ng bako na to. Ang laki. Grabe pala eh. Ayun, malaki siya. Tingnan natin yung huli nila. So
O, syusoin lang natin yung huli nila. Pwede po, o syusoin ko lang po sa video ko din. Kasi para sa vlog channel ko. Thank you. Yung huli nilang bass, oh. Laki din ang huli nila. Laki na itong taga Quezon City kayo, sir. Taga Quezon City din ako. Ivan, sir. Init eh. So, ngayon naman, susuoin natin yung huli ni Master Bass Fisherman. Kasi laki ng huli ko. Laki ng huli mo, kuya. Uwa! Uwa! Umiyak! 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 Umiyak to! Yan, masaya pagka marami kayong angler na magkakatropa eh. Trash talkan. Yun o. Mga ilang kilo kaya to, master? Mga 3. Itong kabila. Isa't kalahati, 2. Uwa. Uwa nga dyan. Pakita mo yung sayo. Makipapaloob daw yung huli. Kaibigan, salamat ng marami sa panonood ng ating fishing video. At kung nagustuhan mo tong video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. At kung meron kang katanungan or suggestion tungkol sa ating video, mag-comment lang. Sasagutin ko lahat yan.